Bro, tama na ba? Saan ka? Saan ka rin? Visit kayo, right? Saan ka? Mayon kayo? Ata. Kuya, kuya, ata ito na. Dahil. Lami na ako picture dah. Lami kay Haibaliyo kay dah. Lami kay ako pangitagag panggulo. Gusto ako mabay. Binyong nang. Lana oil. Hello! Bigla ang vlog. So, it's 11:55 PM na October 1. Gagagaling lang namin ng meeting. And andito kami. So, wala pa kami kain. Kaya andito kami bigla ang vlog. This is a low vlog. Andito kami ngayon sa bagong cafe dito sa Life Force, which is ang Gen X Coffee. Cafe? Gen X Coffee. Basta yun. Bagong first time. So, sa mga taga Bohol, punta kayo dito. Or sa mga pupunta ng Bohol, visit nyo dito sa place. Grabe. Alam niyo ba, sekreto, close na sila. Tapos, pina-open. Pina-open namin para kumain kasi wala pa kami. So, ayan sila. As you can see, kami lang tao dito. So, well, nag-wait ng order namin. Chill mo lang dito. So, it's a good start of the month, October 1. So, it deserved a good and tama ba yung English ko? Basta ganon. So, sabahan niyo kami. Madali ang habang nag-aantay sa food namin, sa mga order namin, dito muna kami. Tayo lang. Yeah, so it's 12 midnight. Happy October 2. Yes. Yung mga mata namin wala na. Kaso, mabuti nang walang tulog kaysa walang kain. Ang hirap kaya pumayat. Mahirap matulog kapag walang kain. So, ang bait, shout out sa management ng Gen X Cafe. Sa may-ari talaga kasi kahit close na sila, nung sinabi namin na kakain kami, pinapasok pa rin. Nag-request kami na pwede pa bang kumain. Pumayag naman. So, thank you so much. Ang ganda ng place. Tapos, ang babait pa nila. Ayan sila nagluluto sa... Parang ginawa namin exclusive itong place nila. Ang nila yung narito. Kaya tip sa mga kung gusto niyo maging exclusive yung isang lugar kapag kakain kayo. Kapag pupunta kayo sa isang lugar, dapat 30 minutes before mag-close. Or dapat close na. Tapos, sabihin nyo na lang na pwede kumain kasi wala pa kami kain. Exclusive na yun. Naka-discount yun sa exclusivity. So, ayan na. Later. Few inches later.
Bro, tama na ba? Nansa ka? Sa ka rin? Visit kayo, right? Sasabay, mayo kayo? Ata. Kuya, kuya, ata yun. Da? Lami kayo na picture dyan. Lami kayo haibalyo kayo na. Ako pagkatagag bang gulo. Gusto ako nga ba eh. Bibiyog na. Lana oil. Ay na, ay. Ayaw, ayaw. Mura man ka na gat. Sa gatuon ka? Wala eh, blurred kayo ba eh. Wala eh. Ay, no, wala eh. Hindi. Mayo may kamadulog. Ano na vlogging 101. Mayo mo lang ang goal ba? Kuya. Sa ano? Ano yun? Sa iyan ang picture na ba? Puro bidilit na lang. Walang Isa. Naman. Ito yung pakuan. Da. Gat manggod. Maragis. Ang sunod. Oh. Tara. Di, magod. Na-timingan ginanganilingi ka. Kandid ba? Kandid? Wala mo gudin ako. Tuyo ako. Timingan or imo lagi to Di, yun? na-timingan gud ginanganilingan ka ba? Kamate? Biyo kay imo naman daw. Ayan na! Na-serve na yung food namin! Sa akin ay grilled tuna. Tuna. Answer ni? Baked pork barbecue. Soup. And then tuna again. One hour later. After the war. Few minutes later. Few minutes later. Ano? Few minutes later. Hurot? Ubos? Okay? Anong masasabi mo, Al? Sulit. Kahit maliit lang. Ha? Mahanggo ng tuna mo ng gamay reserve. Ayaw ko nang mahal. Ayaw ko nang mahal kasi takot ako masaktan. Ikan pa ba? Ansa? Ansa? Ayaw ko nang mahal kasi takot ako masaktan. Taing. Yes, andun sila sa likod. Shout out to Ma'am Evelyn Atras, ang owner ng Gen X Cafe. Thank you so much. Ayan, siya Very sa likod. humble. Grabe, kahit 1 a.m. na, andyan pa rin siya. Ina-entertain pa rin kami. So, thank you so much. Yes! Ayan. So, kayo, punta kayo dito. Kasi ang best, ang ganda ng, ano ba? Foods nila. Sarap. Tapos very accommodating pa. Uy, asa mo? Ari, Rita. Abs! Amo! Ayan na. Uwi na tayo. Hi, Ma'am Evelyn. Okay. Happy Halloween. Dito na tayo.
So, yes. Nag-meet na sila. So yun po no, what's up sa inyo mga kababayan ko. Busog, bes? So kagagaling lang namin kumain sa anong pangalan nung Gen X. Gen X diyan sa may Lightport dito sa Tagbilaran City. So shout outs sa kay Ma'am Jen kasi Jen, Evelyn. kay Ma'am Evelyn kasi supposed to be close na sila pero pinapasok pa rin nila kami para makakain. So, ang bait-bait niya. So kung nakausap rin siya namin, pwede rin siyang mag-cater ng mga business meetings. So hindi bawal ang networking sa kanilang lugar. So sa lahat ng mga networkers na nanood ngayon, pwede kayong doon mag-meet up ng mga clients niya. Yan ang good news. Di ba? Yes. So, kumusta naman ang pag-drive mo dyan? Hala, burn out? Ano? Oh my God. Burn out pala. So, I'm driving now. Ayan na naman ngayon. Tamagin dito sa ta? How's your driving? It's fine because it's midnight now, so I don't have to worry about traffic and Citra. Asa na sila? Doon na? So, ayun nga. Ano naman ay? So, grabe ang atong experience ng adlaw, no? Uy, Bisaya. Grabe ang ating experience ngayong araw na to. Super blessed. Super October blessed. 1. October 1. So, don't forget to pray the rosary because it's rosary month. Diba? Every October is a rosary month. So, Yeah. we encourage you all to do the rosary with your loved ones and family. Diba? Most especially libre sa sa may mga kids niya. So i-practice nyo sila na humawak or gumamit or mag-pray ng rosary kasi para may guidance sila kay Mama Mary. Yes. Kami So, hindi- first day check. Okay, kapag rosary kami kanina. Yes. Ano pa? Di lalim no. Ikaw sige yaw-yaw. Hindi gilalim eh. Ang hirap pala ng nung ikaw yung narrator, commentator, ano pa, basta tour. Ang hirap pala so Burn out. na alam ko na ang feeling kapag kapag wala ka nang anong Tagalog nun, wala ka nang masabi. Paano mo nasabi, di ba? So, ang gagawin ko next time, kapag wala na akong masabi, magdadala ako ng libro, magbabasa lang ako while nag-vlog, di ba? Dala ka ng Bible. Yung mga The Alchemist na dalhin ko. Yes. Nabasa na natin for the nth time. Yes mo na yan, gang. Kasi So, ang silaw dito. I hindi guess, ko makita yung... hindi, I guess, dito na namin tatapusin ang vlog na to, yung madali ang vlog na to. Okay? So, Hope you enjoy our video. since it is already 1:11 a.m. in the morning, so tatapusin na namin to para makatulog na. Yes. So, Hindi pa nga tayo dumating. Don't Tulog forget to like, comment, and subscribe. And happy... Click the notification bell Okay. button. Okay, yun sa pa. Yan. And thank you sa aming 79,000 subscribers. Until our next video. Bye-bye!